guys? Good morning! It's me, Michelle, and welcome to my YouTube channel. So, ang ganda ng araw ngayon. Today is August 14 and it's Monday. And it's already 10:20 in the morning. Ayan, dito. So, yun. So, nakapag-almusal na kami ng aking asawa at ang aking asawa ay nasa work niya na. So, ang work niya nag-start ng 9. So mga 8:45 umalis siya dito sa bahay. Tapos, ako naman ay nakapaglinis na ng bahay. Tapos, wala naman ako ngayong ibang masyadong gagawin. Kasi kahapon, guys, hindi ako nag-vlog kasi ganun din naman ang ginawa ko. Naglinis, naglaba, ganun. So, yun. Tapos ngayon, ay naisipan ko mag-exercise dito sa bahay. Mag-exercise ngayon. Ayan. So, wala naman ako masyadong gagawin. Ayun, tingnan natin mamaya kung anong maggagawin pa natin, ganyan. Kasi, alam niyo dito naman kasi sa bahay, wala naman kasi masyadong gawain. Lalo na kasi nga syempre hindi naman ganoon kaano yung bahay, hindi naman ganoon madumihin ang bahay kasi wala namang pet si Frank, wala din siyang tawag ito, wala pa naman kaming baby. Ganyan. Tapos ako lang mag-isa, di ba, sa bahay. Ayun. So, yun. Yeah. So, mag-exercise tayo today, guys. So, nakikita yung aking suot. But it is what it is. Charis. Ayan. So, hanapan natin kayo ng pwesto para makita nyo ako nag-exercise. Talagang pinakikita, ano? Ayan. Tignan nyo, may abs na ako. Oh, di ba? Charis. Doble-doble pa yung shorts ko dyan kasi nga bawal makitaan. Charis. Ayan. Okay, let's go! Make sure you're coming all the way down in your squat. Twist that upper body.
Ayan, so tapos na pala ako mag-exercise. Ayan, tapos nakaligo na rin ako. Ayan. So ngayon naman ay parang nag-gloomy ang paligid na hindi ko alam para bang uulan. Pero ang sabi kahapon ay maganda daw ang panahon ngayon, mas warmer daw kahapon. Pero sa ngayong nakikita ko guys is pumapatak ang ulan. So, yun. Sinampay ko, tutupi ako yan mamaya. Pupunta tayo ng Aldi ngayon, pero hindi ko na kayo pwedeng isama doon dahil alam ko bawal ang video or camera. Ayan. So, yun. Hindi ko na kayo sasama doon kasi yan nga, bawal. Bibili lang ako ng ano ba bibilhin ko? Bibili ako ng tissue tsaka napkin. Kasi guys, ito na nga ba ang sinasabi ko. Kaya pala kahapon, hindi talaga maganda yung aking mood. Magkakaregla pala ako, guys. Ayan, so yun. Sinabi pa talaga. Ayun. Normal lang naman to sa babae. Halos lahat man ng babae nagkakaganito. So, yun. Yun! So, parang kakaiba yung pakiramdam ko pala kasi ko pala magkakaroon ng lola ninyo mga mare. Ayan, so, tayo na mga mare. Ako na muna ay pupunta at iiwanan ko lang muna kayo dito at tayo ay bibili sa Aldi. Ayun, so, see you later. Guys, so, tapos na ako sa Aldi. Ayun pala Aldi. Cheers. Tapos, ang nabili ko ito. Wait lang. Malakas. Ano meron kaya dito? May ginagawa? Sa gilid, nag-trim oh. Eh, ito kasi yung shortcut. Shortcut. Punta sa bahay. Ayan, so may nabili na ako guys. Iyan. Tapos bili din ako ng tissue. Tapos yung lagayan namin ng basura. Ayan. Trash bag. Tapos bumili akong tinapay. Yung anong tinapay ito? Yung apple. Ang sarap ng apple na to. Na tinapay dito. Ay, sorry. Ang sarap ng ano, pinapalibit-bit ko ba yung napkin ko. Ano, para itong always nila dito guys. Parang yung ano, parang modest. O kasi kamukha siya pero always nga lang yung pangalan niya. Ayun na. Always. Magkano ba ito? 3? 3 point. Hindi ko pala nahala. Hindi ko pala kinuha yung resibo. Oo nga, hindi ko nakuha yung resibo guys. Naiwanan ko. Yan. Iyon, so ito mga nabili ko, mga mare. Tissue. Bibili akong tissue kasi wala na kami tissue. Isa na lang yung tissue namin dun sa CR. Tapos ito. Nga, tsaka pang basurahan nga. Ayan. So, yun. Dito yung sa bahay na ako mga Marsh. Marsh, nandito na po ako sa bahay. Ayan, yung aking pinamili. Ayan. I don't have money anymore. Charot. Meron pa akong pera. Ayan, madami pa akong pera dyan. Nilagay ko dito sa... Sobre. Ayan. So, yun. And, may tinapay ako, guys. Masarap tong apple pie. Masarap siya. So, yun. Yeah, tapos, yun lang. So, may update ko na lang kayo pag magkapag-ano ako. Ayan, lumalakas na yung ulan. Hindi ako nagdala ng payong kasi nawala naman siya. Tapos, konti lang. Alam niyo ba, guys, isa pa dito. Pagka ang ulan-ulan, hindi takot sa ulan ng mga tao dito, mga mare. Oo, alam mo yon. Tapos ako, nung umalis kami, tapos ako, ganun ako ng ano, kasi nagpunta kami nga, kasi kanuhanan nga ako ni Frank ng health, ng parang health card. Basta ganun yung nakaano. Tapos, umuulan nung time na yon. Yung mga tao, guys, wala silang pake. Oo, samantala sa Pilipinas, konting bukas yung payong. Wala kang makikita ang nagpapayong kung mayroon man ay dalawa, mga ganun lang yung mga nagpapayong, ganun. Tapos sabi ko, hindi takot sa ulan dito, no? Sabi ko ganun. Ngayon sa Pilipinas. Tapos wala din kaming dala noon. Tapos sabi ko, hindi takot sa ulan, no? Sabi niya, hindi naman masyadong hindi pa naman daw masyadong malakas yung ulan na yun. Pero alam mo, sa Pilipinas, pag ganun yung ulan, magpapayong ka na talaga. Alam mo yun? Kasi nga, ano mo na yung mga patak ng ulan sa mga damit mo, ganun na talagang yung malaki yung patak ng ulan. Pero ganun, dito nga, ayun. Yun lang, share ko lang. So, ayun, nakalimutan ko na kayo i-update. Kasi nag-edit kasi ako nung vlog nung pagpunta namin sa museum noong Sabado. Ngayon ay nagluluto na ako nung
Pang dinner to guys, niluluto ko na siya kaagad na ngayong maaga. Tapos iinit ko na lang siya mamaya. Kasi para yung amoy ba, wala na yung amoy sa loob ng bahay. Naano kasi ako sa amoy. Ito ang luto. Ang niluluto ko guys, kita ang tiyan ko, wait lang. Ang niluluto ko guys, ayan shrimp yan. Binili pa yan ni Frank sa akin nung pangalawang araw ko ba dito? O ganun, basta ganun, una pa yung mga dati-dati. Ayan, wait lang, pakita ko rin sa inyo. Tapos kasi nilutoan ko rin siya ng tag ito, lechong kawali. Lechong kawali. Kasi nilutuan ko rin siya mamaya guys. Ayan, inatap ko lang dito sa para wala yung yung sabaw. Ayan pork yan. Tapos atin yan mamaya na fried or Tapos sa akin naman, ayan shrimpy. Diba? Nag-shrimpy ako nung nakaraan. Shrimpy ulit ngayon. Charis. Nung nakaraan pa niya to binili sa akin. Madami nga akong shrimp, guys. Meron pa din akong shrimp sa loob sa ref. May shrimp pa ako dyan, may isda pa ako dyan. Bili siya ng bili sa akin ng shrimp at Tapos, meron pa nga ako dyan isa na na klase. Siya? Shrimp na may tahong, na may squid. Basta halo-halo siya na seafood sa isang pack. Ganyan. Masarap din siya, guys. Ayan. So, yan. Ito yung dinner namin mamaya kasi ang dating ng aking asawa ay alas 5 ng hapon. So, magdi-dinner kami. Tapos kasi mamaya ay magdadrive kami mamayang gabi dahil may kakabisaduhin lang siyang daan. Ayan. So, yun. Update ko na lang kayo later mga guys. Basta ito yung dinner namin mamaya. Tapos ito yung sa aking asawa. Pero di pa yan luto guys. Inaano ko lang para mamulan ng tubig. Yan. So yeah, update ko kayo mamaya. Guys, nagluto din pala ako ng soup. Ito ay chicken corn soup. Ayan. Ito ay galing sa Pilipinas, mga Mars. Yung easy to cook lang din. Masarap kasi ito. Masarap na rin ito yung crab and corn. Tapos meron din ito na mushroom. Chicken mushroom ba? Basta ganun. Ito dinala ko kasi ay chicken corn tsaka crab and corn. So, itong chicken corn ito kakainin ng aking asawa malamang. Kasi ang crab corn ayaw niya kasi na may crab. So, yun. Paluto na siya. Tapos ito yung aking shrimpy. Nilagay ko na dito. Pwede gusto niyo makita. Andyan ang shrimpy ko. Tinakpan ko na siya. Para mamaya. Ayan. Tapos ito pala yung ito yung aking ginamit. Ito itlog. Tsaka yung oh no. Ayan. Para sa soup. Ayan siya. Okay. Hello guys! So ayan, hindi ko na kayo na-update sa aming dinner. So pagdating kasi ng asawa ko ay nagmadali na kami. Kumain na muna kami kasi magdadrive kami ng medyo matagal. So itong drive na to is, I think nakapag-drive kami ng 3.5 hours. Parang ganun. Parang ganun siya kasi may kinabisado lang siya na daan. So ayan, panoorin niyo po hanggang matapos ang video na to at mag-enjoy po kayo sa view. Salamat po at huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. Thank you for watching and God bless us all.
Frau sei Opfer eines Gewaltverbrechens geworden, heißt es von der Polizei Krefeld und der Staatsanwaltschaft Kleve. Es handelt sich um eine 23-jährige